Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po kayong talasuyo, Jennifer Salenka. Areni na ring mga ragula balita ang yaning Miyerkules, August 21, 2024. May mag-vandal King Heritage District, King Angeles City, may rakap na lang. MCC, binuklad ng panibayong school year, kapamilatanan ng ASEAN Art Exhibit. Ilang grupo ng mangingisda, pinananagot ang kumpanyang nangupa sa lumubog na MT Terranova sa Bataan. Paglabas-masok ng mga buhay na baboy sa Banban, ipinagbawal na ng LGU para makaiwas sa ASF. At motorista na walang RFID at kulang ang load, pagmumultahin na simula August 31. Nakaramdam kami ng hirap. Dala ng tubig na maiinom. Ngunit ang mga senyales na lang mas marakal. Bingaliwang aktibidad. Kabalen, mga karehiyon at Kana ning pandemya, merakap na lapureng may mag-vandal king walkway ng Heritage District king Barangay Santo Rosario, Angeles City, niting Martes, August 20. Aparte king may yakit lareni king CCTV footage, may nibatya naman ang report king post na ning netizen ay Jing Torno nung lukarin akit la ng vandalism king pader at poste ning sidewalk. Katukinan nini, sibuk nandareng barangay official sa linisan at samasa niya ing may vandal alugal at may kipag-coordinate la naman king Angeles LGU kaugnaning issue. Agad na namang inutos Mayor Carmelo Pogi Lazaden Jr. king Angeles City Police Office at Emergency Command Center bang paintunan lareng mig vandal. Anyang may areso lareni, pekikita na lang Lazadin, bangkot nan lareng atlong kilalakyan, nung bisa lang masukol o linisan na namureng gewarang vandalismo. At ngeriping Miyerkules, August 21, inumpisan na lang i-restore at linisan ang walkway at aliwapang lugal amiki vandal. Magbante karela, Angeles City Emergency Command Center Head Michael Lissing at ang Angeles City Police Station 1. Makamonitor la naman di Barangay Santo Rosario Captain Renato Cosme at Kagawad Joanna Joy Flores. Pepa siya sa namang lasatin, aene panusig na ng LGU ing vandalism no karin man king Ciudad Angeles. Midaw niya pong yaning Miyerkules, August 21, ikatlong Pampanga First Aid and Basic Life Support Olympics king Branzigao Convention Center, Ciudad San Fernando. Penamunan na rin Local Disaster Risk Reduction and Management Offices, so LDRRMO, ang aktibidad, nung nuka rin miligligan lang gelingan king Critical First Aid at Life-Saving Skills ding Rescuers. Nasa nakanuon ng pamikatago na ipakit at lakwas pasignangan in commitment ng provincial government king disaster preparedness and resilience. May itong pumaulag ang focus na ng sustainable development keti Region 3. Kaya ba naman kareng tinagon king First Aid and Basic Life Support Olympics, Governor Dennis Pineda, PDRRMO Chief Angie Blanco, Magalang Mayor Malu para sa Lacson at Pampanga Provincial Police Office Director Police Colonel J.D. Maandal. At pangkipamuntok ng kapulisan keng probinsya, namo kanumeging dalan ing event bang pakit ing kapasidad na ring rescuers, nuneme kasaw piya naman ini, bang pasignangan ing karelang collective ability ampong collaboration. Sa iba pang balita,
balita, nagtipon po sa tapat ng main office ng San Miguel Corporation sa Ortigas, Pasig City ang iba't ibang grupo ng mangingisda at komunidad mula sa Bataan, Bulacan, Cavite at National Capital Region itong Lunes, August 20. Ito'y bilang pagpapakita ng kanilang paghingi ng accountability mula sa SMC at mga subsidiary nito para sa epekto ng oil spill sa Bataan. Matatandaang nauna nang naibalita ng subsidiary ng SMC na San Miguel Litterage and SL Harbor Bulk Handling Corporation ang nagrenta sa lumubog na motor tanker Terranova Lulan ang 1.4 million liters ng langis. Ayon pa sa mga ito, nagresulta sa malaking kawalan ng kita ang nasabing insidente. Gayon din sa kontaminasyon ng tubig dagat kung saan nakadepende ang hanap buhay ng mga mangingisda. At para po sa karagdagang detalye kaugnay ng balitang yan, makakapanayam natin live via Zoom si Ginoong Pablo Rosales, ang presidente ng Pangisda Pilipinas. Sir Pablo, magandang gabi po sa inyo at welcome po sa ating programa. Magandang gabi din sa iyo at sa lahat ng tagapakinig ng iyong programa. Una po sa Magandang lahat, yes sir, una po sa lahat, kumusta po ang ating mga mangingisda, no? Dahil alam ho natin, hindi biro yung naging epekto nito, lalo na sa kabuhayan, no? ng inyo pong mga kasamahan, ng ating pong mga mangingisda, at ang epekto ng oil spill, umabot na nga po ng Cavite. Kumusta po ang ating mga mangingisda? Sa ngayon po ay patuloy sila siyempre dumadaing sa hirap at nagugutom dahil hindi naman sila napapayagan pa. Malaking bahagi ng Manila Bay ay hindi pa inaalaw ang mangisda at magbenta ng isda dahil nga sa epekto ng oil spill. Resulta ito ng deklarasyon ng pamahalaan na bawal munang mangisda at bawal ding magbenta ng isda. O ang kahulugan ho nito ay higpit ng sinturon ng mga mangisda dahil doon lang naman sila kumukuha ng pang-araw-araw na pagkain kapag nakakahuli at kapag bibenta ng isda. Kaya malaking problema at malaking epekto sa kabuhayan ng mga mangisda itong oil spill na ito na naganap noong 25 hanggang sa kasalukuyan ay nagpapakita ng larawan na may palutang-lutang pang mga langis sa ating karagatan habang ang effort ng gobyerno daw ay nagsasaipon sila sa MT Terranova. Although meron po mga ganitong galaw o aksyon dahil po dito sa nangyaring problema, ano po ang sabi ng mga kasamahan na mangingisda? Nagbibigay naman po ng tulong dahil karamihan sa mga lugar na apektado ay nagdeklara po ng state of calamity tulad po sa Bataan. Pero sumasabat po ba, Sir Pablo, base po sa inyong obserbasyon at kwento ko ng inyong mga kasamang apektado nitong oil spill, sumasapat po ba yung tulong na kanilang natatanggap dahil karamihan po ito talagang hanap buhay po nila Sa totoo lang, nakakatuwa naman at mayroong mga area tayo sa Manila Bay, partikular sa Bataan at sa Cavite na nagbibigay ng ayuda. Kaya lang hindi talaga ito sasapat sa pangangailangan ng isang pamilya sa kanilang pagkain, pangangailangan nila sa araw-araw. Una, hindi naman pare-pareho ang laki ng pamilya at ang oil spill ay hindi naman naitakda kung kailan matatapos. Kung kaya ang tulong na natatanggap ng mga mangingisda mula sa pamahalaan at sa iba pang mga grupo na nagsisikap na tumulong ay hindi talaga sasapat, bagamat pinagkakasya na ito ng mga mangingisda. Pero siyempre ang immediate na demand dapat mabilisang tapusin itong usapin ng oil spill dahil wala namang alternatibo sa mga mangisda kung hindi yung araw-araw na makapangisda at makahuli at makapagbenta ng kanilang huli para tugunan naman ang pangailangan hindi lamang sa pagkain ng mga pamilya ng mangisda, kung hindi pangailangan sa araw-araw tulad ng bayarin sa kuryente, bayarin tubig, pamasahe ng mga anak na nag-aaral at iba pang mga pangangailangan natin bilang mga mangisda. Opo, Sir Pablo, makibalita po kami sa inyong pagbisita kahapon. Nagkaroon po kayo ng pagtitipon at dyan mismo sa tapat ng opisina ng San Miguel Corporation sa may Ortigas. Kumusta po ang inyong ginawang pagtitipon po doon at paano po kayo tinanggap?
simula kaming magmarcha, no, sa mga tao galing doon sa King area patungo doon sa harap mismo ng San Miguel Corporation, nadala ang aming mga streamer, dala ang aming mga placards, na ang panawagan namin ay accountability ng SMC sa nagawang trahedyang ito, na tingin namin siya naman ang may pangunahing responsibilidad na may natugunan ang pagkasira na idinulot ng oil spill sa kabuhayan, sa kalikasan, at sa ating mga iba pang mga mangingisda tulad ng mga, kasi hindi lang naman yung aktual na nangingisda ang naapektuhan nito, pati yung mga nagtitinda ng isda, nagdadaing, nagtutuyo, nag-aalamang. Kaya kung tutuusin, higit na 100,000 mga direktang maasid dito ang nawalan ng kabuhayan dahil sa oil spill na to. Ang makapagtatanggal lang naman noon pag sinabing safe na ang Manila Bay at pwede nang maghanap buhay, pwede nang mangisda, at pwede nang kainin ng isda. Pero hanggat walang deklarasyon na gano'n, magpapatuloy ang takot at kung mangisda ka man, magpilit kang mangisda, makakahuli ka, hindi naman bibilhin kasi nga, ang tangi namang papaniwalaan ng consumer ay ang deklarasyon ng ating pamahalaan na safe na yan. Sa pagharap namin sa SMC noong 20, ang aming nagawa ay ipahayag itong mga karainang ito at hilingin sa kanila magbayad sila ng danyos at perwisyo na nagawa nilang sa pagsira ng kalikasan at kagyat na magbayad din ng perwisyo sa mga mangingisda na siyang tinamaan ng oil spill, at hanggat maaari wag nang idaan sa LGU kasi ang LGU naman namimili sa proseso ng mga relief operation ngayon sa mga isda. Pag man sa LGU, ang sinasabi ng LGU, rehistradong mangingisda ka ba? Pag hindi ka rehistrado, itsapuera ka. Ay hindi naman lahat ng mangingisda sa Manila Bay rehistrado. Ang nagkaroon ng registration proseso noong nakaraang mga taon, nadarehistrado yun. At biktima yun, tinamaan yun ng oil spill. Pero kung magbibigay ng ayuda at idadaan sa LGU at ganun ang requisitos, marami ang hindi mababahaginan at mabibigyan na apektado din. Lalo pa, ang isang requirement nga ng pamimigay ay kung sino lang ang may-ari ng bangka at saka rehistradong bangka. Isang malaking problema ito na dapat sana ang pamahalaan ay obligahin ng SMC at ang SMC mismo bilang responsable sa ganitong klase ng trahedya ay magbayad at gumawa ng hakbang para mabilisang mabigyan ng agarang lunas itong naganap na oil spill na ito, mabilisang masaipon itong 1.4 million na ngayon mula noong sinimulan nilang isaipon ay nasa mahigit 10,000 litro pa lang ang nakuha nila. Gaano kahaba itong gagawin nila kung ganito kabagal ang pagsasaipon ng langis na 1.4 million doon sa MT Terranova. At ngayon nga, doon mismo sa MT Terranova, nakikita natin may langis na lumulutang o kaya mayroong parang hibo ng langis na lumulutang mula doon sa MT Terranova habang nagsasaipon sila. Ibig sabihin, bukod sa mabagal, pag ganito kabagal, hahaba ang pagtitiis ng mga mangingisda na dapat komputado ito ng San Miguel Corporation gaano kalaki ang pinsalang idinulot nito sa mangingisda at dapat ganito ang bayaran nila, gaano kalaki ang pinsalang idinulot nito sa ating ekolohiya o sa ating kalikasan, dapat bayaran din nila yon dahil naniniwala kaming siya ang malaking may responsibilidad dito. At idinugtong pa namin ng pagkilos doon sa harapan na itigil na itong mga mapangwasak ng mga proyekto ng San Miguel Corporation tulad ng malawakang reklamasyon sa Manila Bay, pagpapalit gamit ng ating karagatan, doon sa sumisira sa ating kapaligiran, sa ating kalikasan, at nagkakait ng karapatan para mangisda ang mga mangisda. Itong mga panawagang ito ay in-address namin sa aming matibay na pagkilala ano ang proyekto at mga ginagawa ng San Miguel Corporation ngayon at saka sa mga nakaraan na nakaepekto sa buhay at kabuhayan ng mga maliit na mangingisda. Halimbawa, ang oil spill na naganap sa Manila Bay ay kapareho ang may-ari ng langis na to nung oil spill na naganap sa Mindoro kumakailang isang taon. Yung naganap nga sa Mindoro ay hanggang ngayon dumadaing ang mga mangingisda natin na hindi pa fully nakaka-recover ang karagatan nila at hindi pa rin lubos na nabibigyan ng kompensasyon ang mga mangingisda na naging biktima
at naapektuhan ng oil spill sa Mindoro. So, wag na sanang ganun maulit at ngayon bigyan ng San Miguel Corporation ng prioridad ang pagresolba sa epektong idinulot ng oil spill na kanya namang pag-aari ito. So parang ganun ang aming hinihiling at ganun din hinihiling namin sa pamahalaan na kumilos ng mabilis para resolbahin ito at obligahin ng pamahalaan ang SMC o San Miguel Corporation na bayaran niya ang lahat ng perwisyo at pinsalang na idulot ng oil spill na ito. Opo. Kasi kung ganito kabagal yan, hahaba pa ang problema at pagtitiis ng mga mangisda dahil hindi makapanghanap buhay, hindi makapangisda. Opo. Pero Sir Pablo, sa pagpunta po ninyo sa SMC, meron ho ba sa mga opisyal nila ang humarap po sa inyo para kausapin po kayo? Walang humarap sa kanila na opisyal. Ang mga humarap lang sa amin, mga gwardya at mga pulis na panay ang tanong sino kami, anong aming kahilingan. Parang ganun lang, parang nandun nga kami, inimbestigahan pa kami kung sino kami. Di sinabi namin kung sino kami at kung saan kami galing. Pero walang tao na responsable mula sa San Miguel Corporation na humarap sa amin. Alright. Sir Pablo? Para sabihin, tiyakin niyang makararating sa SMC. Opo. Nabanggit ho ninyo, no, yung mga... Yun po, wala akong... Opo. Nabanggit po ninyo, Sir Pablo, yung mga hinaing ninyo, no, at ang nais sana ng mga mangingisda na talaga namang direktamentang apektado po, no, kapag may mga ganitong pangyayari ng oil spill. Nagsasagawa po ng pagdinig ngayon ang Senado, no, ang Committee on Environment and Natural Resources and Climate Change. Kaugnay nga po nitong nangyaring oil spill. Sabi nyo nga ho, hindi naman ho ito yung unang pagkakataon na nangyari. Pero may mga suggestion po kayo. Kayo ho ba ay nakikipag-ugnayan din sa Senado para once and for all po, ito pong mga hinaing ninyo, ito pong mga naisin na mga mangingisda na apektado kapag may mga ganitong pangyayari, mapakinggan at ikonsidera po ng ating gobyerno? Natutuwa po kami dahil gumagalaw ang pamahalaan, nagkakaroon ng investigasyon ang Senado at Kongreso, nagkaroon din ng reactions at magsasampa ng kaso ang DOJ at kumikilos ang DNR. Tumulat po kami sa Senado na gusto naming sumali sa ginagawang pagsisikap at investigasyon ng Senado tungkol sa oil spill. Pero hindi pa ho nagre-reply sila. Pero ang aming request, isama kami bilang mga stakeholder at apektado sa gagawing investigasyon na isasagawa nila sa oil spill na naganap sa Manila Bay. Pero hindi pa ho kami sinasagot ng tuwiran ng Senado doon sa aming request. Hinihintay po namin ang kanilang response doon sa aming request. Alright. Maraming salamat po sa inyong oras at sa impormasyon na inyong pong ibinahagi sa amin. Mag-iingat po kayo, Sir Pablo. Maraming salamat din sa iyong istasyon sa pagbibigay ng pagkakataon na ang aming karaingan ay himpapawid natin sa pamamagitan ng iyong istasyon. Mabuhay din kayo at maraming salamat. Maraming salamat po. Mga karehiyon, kabalan, yan po si Sir Pablo Rosales, ang presidente ng Pangisda Pilipinas. Samantala, kayo po mama ko, magbalik pa ang balan at balita. Kareng Kapampangan considered ang delicacy. Dakala patse kauran ang pumabasahing gabon. King August, September. Kaya ti Pampanga, ating papingbale na mag-celebrate Kamuro Festival, ing magalang. Manyaman taga ng mga exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto, ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring yalo meking bringi, at niyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalen, atakon mo na ba yung kamaro? Nung halipa, subuknan mo uling siguradong metong mo yung sabyan mo. Kanyaman! Salubungan tayang marat na ing masalang Aldo.
Sa ganandalang maranon ring bunga na ningindong tibuan. Pakibaluan tala ring istorya at balitang balita king balen. Migising tana, tikdo tana, uling, abak na balen! Abak na balen, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning abak. CLTV 36, Pusong Bakabalen. Ngening kauran, makasadya nakakabalen. Paga na kamila kay kayo ring dapat gawan, bayo iya datangin bagyo king kay kayong lugal. Kareng ortenano, umpisan nyo nang mamupul karen kay kayong tanam. Kareng manasan, igabit la rin kay kayong bangka king ligtas sa lugal. At alina ko dapat lalawot king ilog o dagat. Pakibaluan niya yung paano na rin kaya kayong barangay nung sakaling kailangang mag-evacuate. Inspeksyonan niya yung bale at samastan na rin busbus o may sirang parte ng yero. Pader ang pumiyayali o ang parte ng tea. Ikanalaking ligtas sa lugar ding sese yung ayok. Kargal na rin flashlights, debateryang radyo at cellphone. Magsadyang kandila ang pong kasapego o lighter. Manipon kayong danumay numan, ang pong manipon mo namang pamangan ay agad masisira. Kalupa na rin delata ang pong instant noodles. Siguraduhan yung ilagay king ngali mapapasang pidukanan ring importanteng dokumento kalupa na ning birth certificate. Iparada yung kaya kayong sakin king mata sampo pang ligtas sa lugal. Magsadyang gamit nung sakaling kailangan ng mag-evacuate. Panay makibalita, Rikil King Bagyo. Pakibalual na ring ulat ng pag-asa ang pong tumutok king CLTV 36 para king latest signal warnings, rainfall advisories at aliwa pang weather updates. Yan ring paganakaning CLTV 36 kaya kayo nyening panahon ning kauran. Imagine mo lang nakasama mo ang tropa at sobrang saya lang ng bonding nyo. Yun ang trip namin sa Youth Voice Matters. No filter here. We're diving deep into all the juicy topics without holding back. Sa amin, walang edit-edit. Lahat ng pinag-uusapan, diretso lang. Kaya sama na sa amin mag-chill at mag-sharing session sa YV Matter tuwing Sabado, alas 5:30 ng hapon dito lamang sa CLTV 36. Pusong Makabalen. Anyang Marcalpa Farmlands, Quezon, Pampanga. May giyang libangan da ring anak a Kapampangan o maski na ring mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kay bat, luto de ang kanan. Kanita, sobrala karakalketi. Ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ang exciting kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea king amon nun ko. Ay wa, ing kamaro o mole crickets. Kareng Kapampangan, considered ang delicacy. Dakala, patsekauran, ang pumabasahing gabon. King August, September. Kaya Pampanga, ating papingbale na mag-celebrate Kamuro Festival, ing magalang. Manyaman taga ng mamangan exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto, ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring yalo meking bringi, at niyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalit, atakon mo na ba yung kamaro? Nung halipa, subuknan mo uling siguradong metong mo yung sagpan mo. Kanyaman! Sa lubungan tayang marat na ing masalang aldo. Sa ganandalang maranon ring bunga na ningindong tibuan. Pakibaluan tala ring istorya at balitang balita king balen. Migising tana, tikdo tana, uling, abak na balen! Abak na balen, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning abak. CLTV 36, Pusong Bakabalen. Ngening kauran, makasadya nakakabalen.
Paga na kamila kay kayo ring dapat gawan bayo iya datangin bagyo king kay kayong lugal. Kareng ordenano, umpisan nyo nang mamupul karen kay kayong tanam. Kareng manasan, igabit la rin kay kayong bangka king ligtas sa lugal at alina ko dapat lalawot king ilog o dagat. Pakibaluan niya yung paano na rin kaya kayong barangay nung sakaling kailangang mag-evacuate. Inspeksyonan niya yung bale at samastan na rin busbus o mesirang parte ng yero. Pader ang pong miyayali o ang parte ng ti. Ikanalaking ligtas sa lugar ding sese yung ayok. Kargal na rin flashlights, debateryang radyo at cellphone. Magsadyang kandila ang pong kasapego o lighter. Manipon kayong danumay numan, ang pong manipon mo namang pamangan ay agad masisira. Kalupa na rin delata ang pong instant noodles. Siguraduhan yung ilagay king ngali mapapasang pidukanan ring importanteng dokumento kalupa na ning birth certificate. Iparada yung kaya kayong sakin king mata sampo pang ligtas sa lugal. Magsadyang gamit nung sakaling kailangan ng mag-evacuate. Panay makibalita, Rikil King Bagyo. Pakibaluan na ring ulat ng pag-asa ang pong tumutok king CLTV 36 para king latest signal warnings, rainfall advisories at aliwa pang weather updates. Yan ring paganakan ng CLTV 36 kaya kayo nyening panahon ning kauran. Imaginin mo lang nakasama mo ang tropa at sobrang saya lang ng banding nyo. Yun ang trip namin sa Youth Voice Matters. No filter here. We're diving deep into all the juicy topics without holding back. Sa amin, walang edit-edit. Lahat ng pinag-uusapan, diretso lang. Kaya sama na sa amin mag-chill at mag-sharing session sa YV Matter tuwing Sabado, 5:30 ng hapon dito lamang sa CLTV 36. Pusong Makabaleen. Anyang Marcalpa Farmlands, Keri Pampanga. May giyang libangan da ring anak a Kapampangan o maski na ring mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kay bat, luto de ang pong kanan. Kanita, sobra la karakalketi. Ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ang pong exciting. Kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan mong gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea king amon nun ko. Ay wa, in kamaro o mole crickets. Kareng Kapampangan, considered ang Makatuto kayo pa rin king Balen at Balita. Hindi na raw akma ang kasalukuyang 1.2 meters na sukat ng mga kanal sa drainage system sa Angeles City at iba pang nasasakupan ng mga bayan ng Pampanga 3rd District Engineering Office ng Department of Public Works and Highways. Ito po ang naging pahayag ni District Engineer Arnold Ocampo sa CLTV 36 News matapos ang serye ng thunderstorm na nagdulot ng pagbaha sa ilang mga lugar sa highly urbanized city. Gaya ng area ng Santo Encierro Street, patungong Holy Rosary Parish Church at inner portion ng Bayanihan Park sa Balibago, ay kay Engineer Ocampo, gagawin na po itong mas malaki at maluwag sa sukat na 1.5 meters ng Pampanga, ang Angeles City at Mabalacat, kaya problema lamang umano ang mga drainage system sa mga portion na not passable o lumalampas sa gutter deep na tubig. Isang method po na ginagawa natin para ma-mitigate yung flood natin. Ang mga drainage system po natin, unti-unti binabago na natin yung discharge capacity niyan. From 1.2 by 1.2,
na drainage system, ginagawa na natin ng 1.5 by 1.5. So unti-unti pinapalaki na natin, ini-improve na natin yung mga drainage system. No, nag-start tayo dito sa mga downstream, especially dito sa may Friendship. Mayroon na tayong ginagawa dyan, from downstream, malapit sa river system natin. Nag-start na tayo, from 1.2 to 1.2, ginagawa na nating 1.5 by 1.5 meters yung drainage system natin. Sa harap ng investigasyon ng Senado sa mga itinutulak na bilyong halaga ng mga flood control project ng Department of Public Works and Highways o DPWH, muling nagpaalala si Senator Amy Marcos sa mga lokal na pamahalaan na paigtingin ang kolaborasyon sa kagawaran pagdating sa urban planning at usapin ng drainage system. Sinabi ito ni Marcos sa pagtitipon ng mga League of Municipalities of the Philippines sa Clark ditong umaga ng Miyerkules, August 21. Ayon sa Senadora, nangangamba siya sa nagiging hakbang ng DPWH sa implementasyon ng mga flood mitigation projects na tinawag nitong papatse-patse. Muling sinabi ng Senadora na walang master plan na sinusunod ang DPWH. Bunso nito, marami raw napipinsala ang pagbabaha gaya ng ari-arian at hanap-buhay ng mga mamamayan. Ipinananawagan din ni Marcos sa mga LGU ng Central Luzon na makibahagi sa pag-usisa sa master plan kontra baha, lalo na sa mga low-lying areas ng rehiyon na palagi ang napeperwisyo. Matatandaang nauna ng sinabi ni DPWH Secretary Manuel Bunoan na stand-alone ang higit 5,000 flood control projects ng gobyerno at problemado ang integration ng mga ito. Ngayong problema kasi hindi naman yata kami nagkulang sa pagbibigay ng budget. Bilyon-bilyon ang linalaan para sa pagbabaha, itong flood control. Ang problema, saan ba napupunta? Dahil nakikita natin, lumalala ng lumalala, sabihin na natin na yung Katrina, matindi talaga yung ulan at napakaraming tubig. Kaya lang, bilyon-bilyon ang ginagastos. Nung tinatanong namin, napatunayan, napatse-patse, pira-piraso, biyak-biyak yung kanilang mga plano, walang pangkalahatang plano, kaya napakalabo. Wala naman palang National Master Plan. Kaya sa lalong madaling panahon, nananawagan kami sa DPWH at sa lahat ng nauukulan at lahat na may kinalaman sa tubig na magkaisa at ibuo yung master plan. Napakaraming master plan noon, yung panahon pa ng tatay ko, kung tutuusin, marami pa doon hindi na isa sa tupad at lumalala yung sitwasyon natin dito sa Central Luzon. Kanya-kanyang turuan, lahat sila, turuan ng turuan, bintangan ng bintangan. Tigilan na yon. Umpisahan na lang natin, ibuo natin, kung tagpi-tagpi man yan, ipagkaisa at kung nagbago na kasi yung ibang bundok, wala na talagang watershed, kung kalbong-kalbo, wala ng puno, abay iplano na rin natin lahat yan. Kasi napakatindi ng problema talaga. Sa iba pang mga balita, naglabas ng kautusan ang lokal na pamahalaan ng Banban, Tarlac na nagbabawal sa paglabas-masok ng mga buhay na baboy sa naturang bayan upang maiwasan ang posibleng pagkalat ng African Swine Fever o ASF. Pinasara rin ng LGU ang isang farm na di umunoy nagbabaon ng mga nasawing baboy dahil sa sakit. Narito po ang report. Pero po kailangan po namin ng letter. Letter pa rin. Anong letter? Letter po para po makapasok. Pagawa kay Apple para magpapipirmahan ko. Yes po. Thank you po. Nakaano lahat yung mga baboy niyo dyan. Okay lang po. Basta po yung letter lang. Wala Pagawa naman kayo po kami. namin. Anong pangalan mo? Bigyan mo ko ng pangalan mo. Sige po, meron. Pangalan dyan na. Marketing kayo ng baboy. Siya daw yung marketing. Siya kasi yung marketing ng baboy. Kasi nag-e-engage sila ng marketing ng baboy. Nagbebenta sila. Uubusin namin tayo dyan.
Ito ang naging senaryo sa pagpunta ni Bamban Acting Mayor Eranio R.D. Timbang sa GSeed Marketing Compound sa Barangay Anupol umaga nitong Martes, August 20. Bahagi ito ng inspeksyon ng lokal na pamahalaan sa pangunguna ng municipal agriculturist sa mga piggery matapos na maiulat na di umano'y pagkakasakit at pagkamatay ng mga alagang baboy. Kwento ng mga empleyado ng kumpanyang GSeed, hindi nila basta-basta pinapasok ang mga opisyal ng local government unit o LGU dahil sa habilin umano ng kanilang amo na tumalima sa biosecurity measures. Si Sir, willing naman po kaming mag-comply. Kung ano po yung dapat o kailangan, willing naman po kaming gawin po yun. Kaya lang po, ang nangyari po kasi, dapat po sana idinaan po sa magandang proseso. Kasi nga po yung ginawa po sa amin ni Mayor R.D. Timbang, tinakot niya po kami. Tapos po, may mga sinabi pa po siya na exact word na ipapaubos ko kayo dyan. Kami po kasi mga simpleng trabahador lamang naman po, sir. Dito rin po kami, kumbaga po, natatakot po kami sa nangyari. Siyempre po, dito po kami nagtatrabaho, kaya kailangan po, protektahan din po namin yung pinagtatrabahuhan po namin. Sir, pumunta ako dito si Mayor R.D. Timbang. Pinipilit niya pong pumasok. Sabi po namin, hintayin po namin yung signal ng nakakatas sa amin kasi boy lang po kami dito. Tapos dinala kami sa presinto, sir. Wala naman kaming kasalanan, sir. Inulong pa kayo, hindi Nag-explain lang po kami doon, sir. Pinaliwanag yung mga anong nangyari daw dito. Giit naman ni Mayor Timbang, walang nakarehistro na hog farm sa lugar, kaya minarapat nilang inspeksyonin ito. Yung DA, kasama yung veterinary, at kasama na rin po yung mga barangay tanod para magtestigo sa bagay na yaon. Wala po kami linabag na basas doon. Kung ano nga po ito, kung biosecurity po at rehistradong may permit ngayon, di po namin lalabagin yung karapatang pantao, lalo na po yung mga nagtatrabaho doon. Isang cease and desist order ang kaagad na ipinataw ni Timbang sa nasabing negosyo. Yun ay matapos matuklasan na palihim umano ang ginagawang pagbabaon ng mga nasawing baboy na hindi man lang naiuulat sa tanggapan ng municipal agriculturist. May ipinakita pang video ang kampo ni Timbang sa CLTV 36 News para suportahan ang kanilang isinisiwalat. Ayon kay Jerilyn Pascua, ang Acting Chief ng Business Permit and Licensing Office o BPLO ng Bamban, bahagi ng kanilang proseso ang pagsisiyasat sa nature ng business ng QSeed Marketing na hinihinala nilang pagmamayari ng sinibak na alkalde na si Alice Go. Sa nangyari po na pangyayari po kahapon at saka kanina, gusto lamang po namin linawin na wala pong permit or business permit ang QSeed Marketing sa Barangay Anupol o sa Mangoland. Na kung saan kaiba naman po siya doon sa tinatawag nating QSeed Genetics, na kung saan ito ay may permit pero ito po ay matatagpuan sa Barangay Bangko naman. Ang QSeed Genetics po, nasa Bangko po yun. Pero sa Barangay Anupol po, na tinatawag nga po natin na QSeed Marketing, wala po tayong nakita na ano pa man pong dokumento na magpapatunay na may business permit po sila. Hindi po namin siya masagot ng definite na ito ay sa sinibak na alkalde o doon sa korporasyon. Bagamat ang nabanggit nga po kanina is na ang naroroon na nagsipag-receive ng cease and desist order natin at saka nung letter po natin na kung saan in-advise natin sila na gusto po ng munisipyo ng Bamban na mag-inspection, mga kasamahan po o galing po sa dating mayora po natin, sina Ma'am Fides at saka sina Ate Chi po. Samantala, hindi pa lumalabas ang resulta ng laboratory test sa blood sampling sa mga baboy na kanilang kinumpiska sa compound. Ngunit bahagi ng paniniguro na hindi umano makokontaminan ng ASF ang bayan, ipinagbawal na rin ni Timbang ang paglabas-pasok ng mga buhay na baboy sa Bamban sa loob ng 30 araw. Alinsunod dito sa kanyang inilabas na Executive Order No. 67 Series of 2024. Laman din ng Executive Order ang mas mahigpit na surveillance sa 15 barangay ng bayan. Sakaling magkaroon ng kumpirmadong kaso ng ASF, otomatikong magkakaroon daw ng kaling o pagpatay sa mga baboy sa loob ng 500 meters radius ng ground zero.
Nire-require din ang mga barangay official na magsagawa ng pag-imbentaryo sa mga existing na business owner at gayon na rin sa mga backyard hog racer. Ako si Paulo G. Santos para sa CLTV 36 News. Kay pumama ko, magbalik kaing balan at balita. Nakasisigna ng Angeles. Birnamo, sold na ka. Experience and discover Japan. Only here at CLTV 36. Ngening kauran, makasadya nakakabalen, o reniring dapat gawan, kabang ating bagyuking ke kayon lugal. Magsadyang flashlight sa patapamangan, danumay-numan, baterya at first aid kit, ang makadato king pidukanan ay alima mabasa. Patselulbog na, patanying main switch ng kuryente. Isaralareng gripo at siguraduan na makasaraya yung tangki ng LPG. Nung lumikas kayo, dalayo lareng importanteng dokumento bantang aywasan ng pangasira dareni king albog. Manatili pa mo rin king kilop ng bale ang gaking mayari ang bagyo. Pero nung kailangan ng mag-evacuate, siguraduan yung makapatdaya yung main switch ng kuryente, makasaraya yung tangki ng LPG, at makasusila rin pasbul. Ela mo naman kakalingwan dalanding gamit pang emergency. Makiramdam king radyo o manalbeking CLTV para kareng anunsyo rigil king bili ning panahon. Malyarin mo namang tumutok kareng social media pages ng CLTV 36 para mas mabilis sa sagaping balita. Denireng paganakan ng CLTV 36 kaya kayo nyening panahon ning kauran. Nino naman mo yung eme kibalo king peka pamusong pamangan kayang mag... Makatuto kayo pa mo rin king balan at balita. Nababahala raw ngayon para sa kanyang kaligtasan si Banban Acting Mayor Erano Timbang. Mula raw kasi nang palitan niya si Alice Guo, nakatanggap na siya ng mga pagbabanta sa kanyang buhay. Paniwala ng opisyal, may kinalaman ito sa hindi niya pagpirma sa Letter of No Objection ng Pogo kung saan dawit si Guo.
Si Paulo G. Santos ang may exclusive report. Sa totoo lang po, pati buhay ko na nga po nalagay sa alanganin. Hindi po biro-biro yung hinarap kong problema ngayon, lalo na ngayon, nadagdagan pa dahil nga sa problema kahapon hanggang ngayon. Pati seguridad ko na nga po, hindi ko na maisip kung baka bukas makalawa, wala na rin po ako. Dahil iba po kasi nagiging sitwasyon namin ngayon dito. Simula nang maupo sa pwesto bilang kahalili ni dating Mayor Alice Go, hindi na raw naging normal ang buhay ng First Municipal Councilor ng Bamban na si Eranio R.D. Timbang. Sa eksklusibong panayam ng CLTV 36 News, inilahad niya na may natatanggap siyang banta sa kanyang buhay. Buhat po kasi mabukas sa issue ng Pogo na yan, medyo iba na po yung pakiramdam ko sa mga nagdaang araw. Hindi pa po ako nag-assume ng Vice Mayor at Mayor. Nakapag-blatter na rin po ako sa kapulis at saka sa barangay sa buhay ko. Lalo na po ngayon, hindi ko po masabi kung tama po bang sabihin ko sa publiko na pati buhay ko nalalagay sa alanganin dahil sa paglabang ko lang po sa katotohanan. Hindi direktang sinabi sa CLTV 36 News ni Timbang kung sino ang tinutukoy nitong nagbabanta sa kanyang buhay. Ngunit malaki raw ang kutob niya na isang dahilan ang kanyang naging pagtutol kahit noon pa sa Pogo operation sa Baofu Compound. Samantala, kahit na may pangamba, handa naman umano niyang maitaas ang uri ng serbisyo publiko sa kanyang bayan. Hindi rin daw siya apektado sa mga simpatya ng ilang kababayan na kahit dayuhan ang naihalal ay ibinabandera ang suporta sa sinibak na alkalde dahil paniwala ni Timbang mas mabigat ang naghalal sa kanyang posisyon ngayon. Siguro po regalo na ng Panginoon sa akin yan. Siguro sa 2 taon reward na po sa 2 taon na pagkikibaka ko sa katotohanan. Malaking regalo po para sa akin. At sa mga kababayan ko po, hindi ko po kayo pababayaan. Kung ano po yung nasimulan natin nung day 1 pa lamang, tatapusin ko po yung 90 days ko na may maiiwan ako na magandang proyekto sa inyo, sa mga kababayan ko po sa Bamban. Number 1 Councilor si Timbang at sa mga nahalungkat na record ng Senado, siya ang nag-iisang konsehal ng bayan na hindi pumirma sa Letter of No Objection sa Pogo Company sa Bamban na kalaunay natuklasan na pagmamay-ari ni Alice Go. Ako si Paulo G. Santos para sa CLTV 36 News. Heads will roll. Ito po ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ukol sa pag-alis sa bansa ni Alice Guo. Ayon kay PBBM, mananagot lahat ng mga sangkot at tumulong sa pagtakas ni Guo. Magbabalita si Danica Gino. Kasunod ng pagsiwalat ni Senator Rizzo Hontiveros na nakalabas na ng bansa si dismissed Banban Tarlac Mayor Alice Guo, naglabas na ng pahayag si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong August 21, araw ng Miyerkules. Sa Facebook page ng Pangulo, sinabi niya na ang pag-alis ni Guo ay nagpapakita ng katiwalian na sumisira sa sistema ng hustisya at tiwala ng publiko. Kasunod nito, tiniyak ng Pangulo na pananagutin ng kanyang administrasyon ang sinumang nasa likod ng pagpapalabas sa bansa kay Guo. Nakahanda rin daw ang pamahalaan na isiwalat kung sino man ang nagtraidor sa tiwala ng publiko. Sinabi rin ng Pangulo na gumagawa na sila ng full-scale investigation at sususpendihin ang mga responsable sa pag-alis ni Guo at pananagutin ang mga ito sa ilalim ng batas. Dagdag pa ng Pangulo, wala raw puwang sa gobyerno ang sino mang inuuna ang kanyang pansariling interes imbis na paglingkuran ng bayan na may dangal, integridad at hustisya. Liban kay Senator Rizzo Hontiveros, kinumpirma rin ng Bureau of Immigration o BI nitong Martes, August 20 na nasa labas na nga ng bansa si Guo at kasalukuyang nasa Indonesia. Dumating daw si Guo doon 1 buwan matapos lisanin ng Pilipinas. Ayon sa tagapagsalita ng BI na si Dana Sandoval, bumiyahe umano si Guo sa Malaysia mula sa Pilipinas noong July 16 at dumating sa Indonesia mula naman sa Singapore noong August 18. Nagsasagawa na raw ngayon ng backtracking ng BI sa naging galaw ni Guo upang matukoy kung sino ang nasa likod ng kanyang pagbiyahe. Hindi rin daw nila isinasantabi na posibleng may ilang immigration officials ang tumulong kay Guo.
Samantala, ipinag-utos na ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang kanselasyon ng passport ng dating alkalde ng Banban, gayon din kina Wesley Guo, Sheila Lial Guo at Cassandra Leong na siyang authorized representative ng Pogo na ni-raid sa Porac, Pampanga. Ang Department of Justice determinadong matukoy kung sino ang mga kasabwat kaya nakalabas ng bansa si Guo. Siniguro ni Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng C. Remulla na mananagot ang lahat na nagpabaya at hinayaang iligal na makaalis ng bansa si dating Banban Mayor Alice Guo. Kaugnay nito, ipinag-utos ni Secretary Remulla ang isang malalimang investigasyon tungkol sa umano'y pag-alis ni Guo ng bansa. Kahit ang mga legal counsel ni Guo pananagutin oras na mapatunayang may alam sila sa nangyari. Pinag-aaralan na rin ng DOJ ang pananagutan ng mga abogado ni Guo kung mapatunayang may kinalaman sila sa paglabas sa bansa ng dating alkalde. Ipinag-utos na rin ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa National Bureau of Investigation at BI na alamin at tuntunin ang mga tumulong upang makalis ng bansa si Guo. Ang PNP naman sang-ayon din sa basya ng DOJ. Considering na napaka-high profile po nung kaso and na kilala po halos siguro ng lahat ng nagmo-monitor po sa nangyayari si Mayor Guo, I think with due respect nga po doon sa mga immigration officer natin, it would be prudent on their part to report if there is indeed a sighting doon po sa attempt, at least attempt na lumabas po ng bansa. Although wala naman po siyang whole departure order, but the mere fact po na nailagay po siya doon sa immigration lookout bulletin, it will suffice to at least monitor yung kanyang attempt to leave the country po. Samantala sa mga naging pahayag ng abogado ni Guo, itinanggi nilang ang aligasyon at sinabing nasa bansa ang kanilang kliyente. Kasama si Jennifer Salenga, ako si Danica Gino para sa CLTV 36 News. Mahigit 4 na dekada na ang nakalipas buhat ng iniwan ni dating Senator Benigno Ninoy Aquino Jr. ang mga katagang "The Filipino is worth dying for", na nagbigay inspirasyon at pag-asa sa laban ng mga Pilipino para sa demokrasya. Makalipas ang 41 taon, naangkop pa ba ang mga naturang kataga sa mga Pilipino ng kasalukuyang henerasyon? Yan po ang naging talakayan sa unang episode ng So to Speak na ihahatid sa atin ni Angelica Cara. Sa muling pag-arangkada ng award-winning current affairs show na So to Speak sa CLTV 36, ngayong ika-41 anibersaryo ng pagkamatay ni Ninoy Aquino, bubusisiin ng award-winning host na si Sonia P. Soto ang mga katagang iniwan ng dating senador sa sambayan ng Pilipino. Sa panahon ngayon, anuman ang estado natin sa buhay, anuman ang propesyon o anuman yung mga balakin ninyo sa hinaharap, sa inyong sariling kakayahan o anuman ang inyong ipinaglalaban ngayon, paano ninyo masisiguro na ang sakripisyo ni Ninoy noon, 41 years ago, hindi masasayang? Kasama ang mga kilalang personal sa kasaysayan ng pagtataguyod ng demokrasya sa Pilipinas na sina Free Legal Assistance Group of LAG Chairperson Attorney Shell Jokno, batikang peace negotiator at ngayoy Aksyon Dapat Party List President Hernani Braganza, ang activist na si Sister Mary John Mananzan. Kanilang tutukuyin kung naaangkop pa rin ba ang mga naturang pahayag ni Ninoy Aquino makalipas ang mahigit 40 dekada. Kung tinatanong mo kung is the Philippine still worth dying for, ang presupposition mo, ang dami nang nangyayari na parang yung Pilipino ay sumasama na hindi na siya dapat worth dying for. That is at the back of your question. No? Hindi naman problema sa pagkatao ng Pilipino. Okay. Problema sa pamamahala yan. Exactly. Kaya hiwalayin natin. Are politicians worth dying for? I think the answer is easy. Pero kung ordinaryong Pilipino ang pinag-uusapan natin, talagang worth dying for yan. And you know, I keep telling my kids now, the justice, freedom, democracy you enjoy today was a result of a struggle by an older generation by you. So sabi ko sila, enjoy it. Mahalin nyo. Protect it. If not for you, for others. Si Benigno Ninoy Aquino Jr. ay isang kilalang leader ng oposisyon noong administrasyon ni Ferdinand Marcos Sr.
Matatanda ang pinaslang siya sa Manila International Airport noong ika-21 ng Agosto 1983. Ang kasagutan sa tanong na, is the Filipino people still worth dying for? Mamayang alas 8 ng gabi sa comeback episode ng So to Speak, kung saan ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Angelica Cara, CLTV 36 News. Abin rin, di mga regular balitang kinalab ng kaya katamong news team. Para kang ilwabang updates, i-like and follow yun lang po ng kaya kaming social media pages. King lagyo na po ng mabilog ang CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po kaya kayong talasuyong Jennifer Salenga, ating puso kabalan.